Pupunta nga pala kami sa bayan ng Villasis ngayon. Pupuntahan nga namin yung Rio Chutar Garden Resort. Dito na nga pala tayo sa Festival Theme Park. Napakaganda nga dito. Sulit na sulit ang 50 pesos. Ngayong araw nga ay maggagala tayo. Dahil nga maraming gawain sa school, kaya naman mag-relax-relax muna tayo ngayong araw. Ayan, sinuot ko na pala yung sapatos na antik na nahiram ko sa kapitbahay. Dahil nga kailangan natin pumorma kahit walang pera. Ayan, ilalabas ko na nga si Bebe Lab. Ito nga yung sasakyan namin. Dahil nga hinihintay muna yung 4 wheels na in-order sa Shopee. Next week pa kasi ang deliver. Charot. Paalis na nga kami. Pupunta nga pala kami sa bayan ng Villasis ngayon. Pupuntahan nga namin yung Rio Chutar Garden Resort. Dahil nga nakita namin ito sa Facebook. At namangha kami sa ganda ng view. Kaya naman dali-dali namin pinuntahan ito. Pagkalipas nga ng ilang minuto ay nandito na kami sa bayan ng Villasis. Hindi nga namin alam yung pupuntahan namin. Kanan ba o kaliwa o diretso. Kaya naman gumamit kami ng Google Map. Ayun na nga guys, may signage na. In 200 meters, turn left. Yan, may nadaanan din pala kaming dalawang laruan. Iuwi ko nga sana ito para sa kapatid ko kaso mabigat. Dito nga kami dumaan sa ilalim ng Tiplex. Akala ko nga didiretso na kami sa Maynila. Dahil nga medyo malayo na yung binahe namin. Di pa kami nakakarating sa pupuntahan namin. Pagkalipas nga ng isang minuto ay malapit na kami sa pupuntahan namin. Malapit na nga lang pala ito sa may Tiplex. So yun na nga guys, nandito na nga kami. Dito nga sa Barangay Lipay is Villasis, Pangasinan. At dali-dali na nga kaming bumaba. Dahil nga excited ang mga person. At yun na nga guys, pumunta na nga kami sa information and reception office. Para nga tanungin kung ilan ang entrance fee. Boss, pwede, magkanong interest pag sa ano lang, sa garden lang? 50 per head? Kahit bata? Bata pa itong anak ko. Pagkatapos nga naming magbayad ay binigyan nga kami ng number. 50 pesos per head nga lang pala ang binayaran namin. Dahil nga sa garden lang naman ang pupuntahan namin, hindi naman kami maliligo. Sila nga pala ang kasama natin, si Madam, si Paring Marlon, si Auntie Jo at ang dalawa kong pinsan. Pagkapasok nga namin ay may nakita akong logo ng SM dito, kaya napakanta ako ng Here at SM, we got it all for you. Pagkapasok mong pangalan ay nakasulat na yung mga pupuntahan mo dito. Bali, may event place nga din pala sila dito. Pwede nga dito ganapin yung birthday mo or kasal. May nakita din pala akong hagdan dito. Akala ko nga ipapuntang langit na. At ayan na nga guys yung mga kasama natin. Tamang pa-picture lang. Papasok na nga tayo sa mismong garden ng resort. Dito nga ibibigay yung number na binigay sa information and reception. Pagkatapos ay isusulat mo nga yung pangalan mo. Sharon, nakapasok na tayo. Nagbibinta nga sila dito ng souvenir na payong. 200 pesos lang ata yun. Pero hindi na nga kami bumili. Humiram na nga lang kami. Mindset ba? Mindset. Bali yung dalawang payong nga yung pinahiram nila. Tamang pa-picture lang yung mga kasama natin. Nandito na nga pala tayo sa Festival Theme Park. Napakaganda nga dito. Sulit na sulit ang 50 pesos mo. Hindi ka nga manghihinayang pagpunta mo dito. Dahil nga madami kang pagpipicturan dito. Kung ikaw nga ay may jowa ay pwede mong isama dito. At kung ikaw naman ay nag-iisang single ay pwede ka pa rin pumunta dito. Basta may 50 pesos ka lang makakapasok ka na dito sa garden. Kada hakbang sa lupa ay para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Yeah, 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 yeah. Ikampi ka na sa mga problemang di masolusyon ay nagad. Parang wala nang bukas. Pwede ba umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanin sa ikaw na dinadaanan ko. Sana to patungo. Papasok na nga tayo sa Butterfly Sanctuary. Titignan nga natin yung mga iba't ibang butterfly dito. Bulaga! Ito na nga guys, sobrang daming ang butterfly dito. Bali, ang pinapakain din pala nila dito ay saging. Maamo nga yung mga ibang butterfly. Tignan nyo nga, hinahawakan ni Paring Marlon. Nakita nga din namin to kung saan sila nagiging butterfly. Bali, ayan nga, may mga bulak. Kung nakikita nyo yung mga puti na yan. Ayun, oh. Dito nga sila nagpapadami ng mga butterfly.
Ayun na nga din si ate nagdidilig ng mga halaman. Hello po, shout out po sa inyo. Makalipas ngayong ilang oras ay marami nang nagsisidating ang mga tao dito. Dinadayo nga talaga ito sa sobrang ganda ng mga bulaklak. Hi guys, ayun na nga guys. Medyo napagod kami dahil nga madaming pagpipicturan dito. Ayan si madam mo. Uy. Ito na nga din pala yung swimming pool nila. Dalawa nga yung pool nila. Pwede ka nga mag-overnight dito dahil nga may hotel. Kung gusto nyo nga pumunta dito ay i-message nyo lang ang page nila. Ito nga pala yung FB page nila. Ang Rio Tutors Garden and Resort. O siya, sige, dito ko na din natapos yung video. Bye! See you next vlog!